Iba ako nagluho ng hayop. Gamay na. Hayop. Anak kasi sa Gili ka. Today.
Hindi, yan na rata ka. Gusto mo bukan lagi may content ka. Suruh mo wala kang naman ka. Nga, di lang kaya ni Tagpuan. So, kapuri. Black Widow. Kasi nagawa yung content Black Widow eh. Yo! Yo! Mag-ano ko? Kailangan. O, di rin. Mamuha ka na, yun. Tinagpuan, si Kuki Buboy. Bubuka nato ko. Iso. Bubuka na talaga details. Wala ka bubong kalawa. Yari ka. Laki na. Banyak. Banyak magaw ka ko. Sige, itong kumbay na ano. Abot! Kung nakakatago ka naman ang gandahan. Short lang yun eh. Sure, tabi. Yeah. Huwag mahal. Bukang balikin nga ay betulit. Basta aji nga. Ano nga ito? Yung tanganin sa ako nga, sabi ng minuto, limang minuto mo sabi ng kailangan. Isu! Hindi, igu. Mizir? Betul, dia betul. Maaf, maaf, di ko nga ayo. Wala kayo nga. Pistol, manitaan. Di ba na ako? Di ko tumawa mo. Bubong hayop ko. Ito ang sira. Dahil ganahal ka na ipagsayo. Wala nga yun. Bilo nga yun. Baka dahil nagagapang pa yun. Bilo nga yun. Baka na mag-irok pa. Huwag niya ano. Kasi,
Nilisisip tayo mag-cheat at gamit ko. Wow, itu jiwa sniper. No. Video, ladan. Wala wow. Yeah. Oh, naman. Di na ulit yung cheat at maayos. Wala. Wait talaga maayos. Ano yung date tayo? Ayos ko na nakakagano na dito. Tingnan na ano. Tingnan. Matapos na. Kahit ang payo ka na yung Tinabangan na tayo ako ng itong payo ka ito. talaga nga daw sila. Wow. Wow. Alam niya pa suwato. Sobrang na ba rin? Ako ang bigyan si tayo. Nagara. Niyo ka na. Iyo. Sunod-sunod niya po ba?
Yaro. Wala pa nakasay. Ang Dala ko na kahit ko. Ayun. Kala ka, di ba? Dala kahit na ikaw nga. Third na. Go, nagbenta na. Utang ina. Hindi ako totoo ko lang. Ang ina. Hindi kami. Di ba? Meron na rin. Tumago na ako. Ako. Anong number ka daw? Parang sa'yo.
Libre kita. Wala. Binagarawan. Nawat ba ito ni Ben? Nakayo na. Sumboy ko nga. Hindi.
Kalman. Pero kung hindi natin, matikitak sa kanil. Pandua. Makawat na kan? Pandua. So, may portal. Ay, hayop ka. Lugaw ka sa ano nga yun. Dinatan ka kuwan, guys. Ang sabi ko. Dali mo yung ginaganaayos na. Dali mo na pala, hindi ko pala matutulog. Ang inang hayop. Kaya kita ko lang tinitang. Kasi iyan. Saan mo ka tinitang? Wala ka. Makawat. Sira? Yung bang Computer 2 is still. Ito na tayo. Mawala na naman. Itago mo. Uy, sabi siya. Let's go to red. Hey guys, Ba't ako binagdang mo Hawaii. Sabi ko ma. Hawaii.
Naman, tanda ako. Naman. Kaya makawan. Ako na hindi pa. Ako na hindi pa. Tapos kinakaya ang hard day rin. Hindi rin ba? Uy, ko. Hindi namin yung malalakad yung ang garbage, bagay pa rin. So, ano mag-aarap na yun? Ano yung ba? Pati ka nagkarapat. Uy! Ikit ako. Nataw. Lagi sinipara sa baba. Galit na, ano ba ka ni Juan? Uy, nagalit na. Para yung magiging ka. Hanap yun. Wala, hanap eh. Balik niyo yung ginagawa. Yan ko magpantay ko yun. Shut up. Hindi ka nag-iwan ng mayami, nag-solve kami ni ate mo. Pero wala yung siya ni Papa. Open, ay, meron ng ice cream. Nilaki-lupan. Yung lapit ko. Kapal ka ka, view. Sige na. Ay, hindi ang bitis. Hindi na haada ay man. Kada siya, sige na. Nagtinda ka. Gusto nga, ipo yan, hindi matumba-tumba. Ay, malulunod. Ano po? Doon. Ay, dahil. Maluya. No, Yan. Ano ba? Kami na. Pagi. Ako pa lang tibigay. Pagkatakas ko. Talay ko na yung best na. Uy, nagluwas na. Ay, di video. Buka na lang. Hello? Akin na yun. Kapulit ko na tayo. Lupa ka lang dito. Wala.
Dahil dyan. Ayun ka, umisit ka. Drain ang Direlot pala. aso, para higit ka, no? Tatawag pa rin yan, hindi mo talaga. Ang may nainong. Ah, ay mo na naman ang radyo. Hindi nga yan. Di ba alam ka? Ay, babay, babay. Ayun ako sa mga. Oh! Bilang gano'n. Ayop ka. Ay, sarap ang dalawa. Diba doon? Hindi na teleport na rin. One. G. Ang gaganda na. Saan ka na iyo? Hindi na doon, ayun. Ikan. Agad yung bilayo. Boom! Snack pa din. Lumay para sa tete, dito. Oo. Ako rin magkakauwa na ka. Talakpan niya, hindi naman ito. Dayo. This one. Wala ka tao. Okay, hindi. Para sarap ka. Ha? Para sarap ka. Sabi mo, mapira ka to. Sabi ko, pira ka. Sabi mo, mapira. Pira ng ganan nito. Pira ng daw. Morang nag-apil mo dito. Sabihin ko sa likod mo kayo. Ito na yung mga akot dito. Ako sa mga din din. Okay. Uy, shit! Ang laman. Ang bilis ito. Kasi ko kalungkoy ko nga yun. Ang siguro kung mga Hindi ako gusto pala ako umisip. Tio, Ace, Shit. Ito, ay ano, larong repeat ng play, ay makakaba. Pinakaba ito. Uy,
O din, Alik na dinahayip ko. Kasi nang ano, nang rich lane. Iba mo. Wala ka din. Kabo. Tubi pala nito. Laki ang hayop ng bitch. Wala si Itero. Itero ang hayop. Ibang bansa, yan na. Ipagit eh. Computer 4 is still. Timon. Timon, Timon na. Super cup ako si Mami. Nay, palo nga daw. Alright. Ako nakamot na kayo. Nakakatap. Matulog. Tingnan hayop. Nagalag sa hayop. Punto, may nakalaog naman o. Ayan o. Hayop na, nag-ulit na. Gago! Dami nyo, gago! Nakulo na kayo! Mga gago! Huwag mo sila ako. Magagago ka ng hapon. Bukan ang hayop sa ulo. Start tulos? Baka makapagdasin niya. Nakulo, dinigil na rin.
bago kayong magluwa ka na, balik na pagpulo ka na. Yun, dami na po kala dito. Yun po, wala. Kaya naman ako dito na ito. Mapapunta. Tapos ay, Wala tumbi. Dito lang muna ako. Ay, nawala ko. Dito na. Ayos na yan. Wala. Computer 4 is still. Tarn. Sortang tama lang at sabay-bay tarn. magagawa ng pala din eh. Magagawa ka pa ng kahit anyway. Magagawa ka Atau gulit din ito. Pwede din mo ito. Sadyang galing. Pagkasal to, mapengaan. Lago na nga ano mo. Nagawa na. $50.50. Have a nice day. Ay, huwag ito pa pala na. Pinanong ito. Ichiyan. Yan. Ano wala ko lang ang hayop na. Pag pinanghayo, Itong pag-ana. Tago. Ang tago. Ay po. Ibig sabihin, ay po. Sukulot. Ako ulit. Sukulot. Sila kulot. Now, Pag nakap na tibutor na matadya kaya ka. Matadya ka. Lago. Okay, man pala na. Masabay ko ina na matadya na. nagkaroon na.
Tumana ka raw, no kayong yun. Parang nasubo ako. Wala ko tao. Kumana, pinakini. Nagtanong ka tumakbo. Dito, ang silang mga Eh, tingnan ko yun, John. realty na videos. Ang pangaloy.
Nakot si Kuya John. Ayun ka na mo, try ba? Magsuko. Ang ginagawa mo. Nakita dapat ang CCTV. Sige, din eh. Huwag kang bariya. Ano yung tubig mo kumain ako doon? No, si Will. Mangyari na mangyari, si Papa bumukal. Ay, butang buko talaga. Ano dahil doon mo? Buko talaga ko. Uy, si Kopi. Si Sai. Si Kopi kayo, hindi pag ano. Masakatalo mo yung saan? Matino ka rin, dago lang ako. Masakatalo ko. Yes, siguro na. Sino yung Ito zombie? ako na naman ay. Sino yung zombie? Zombie ang zombie? Ay! Amoy ako. Tutod mo dandanan. Ano na sana? Nagligsa ako sa ubi. Ay, na-blend akong hayop. Ay, ano yung magaling to? Ano ay, hindi matiman. Tatas kita mo na. Ayun mo nagiging. May mga ano Hindi ah. ka doon, digigit doon. Anong mga tatas kita mo? Parang tumuli ako, matatas yung mga ayun.
buhang pa yung sa'yo maglaro. Ano ko? Ano ko? Pagtaliyon ko taling doon. Kaya namamamamad sa naan. Pagkagating kaya patas na. Naman kaya. Mamang yan din rin doon. Mangmangan. Sino? Sabi na, Ano ko ako. rin doon, mamang ka naman? Nag-live! Sabi ng mangmangan sa Ano naan. kaya? Hindi kayo doon! Sabi ng mangmangan sa naan. Hindi siya nagagana si Putro, no? Nagagana ko, Putro, no? Let's type it. Ano? Ay, shoy! Ay! Ay! Ah! Ay! Ay! Ay, tayo. Mangmangan sa itong ayos. Mama, gusto ito. Gurul ka, ano? Hindi siya nagagana kayo, no? Di man, ang nakasumbi sa kuya, ano? Kumalibingan. Mga TV na. Ano din nag-jump time? Uy, huwag kang maliin. Ating nag-jump. Pangat sa ganyan, isa na skola. Ano po sa ganyan? Sa dati, po mo. Ay, nauna nga yung pumatik. Buto na buto na. Magkamilis na doon. Bago yun. Ito ko may na. Isa. Ipilipin. Ulit. Yellow. Ipilipin. Ayo. Bye-bye. Nalablay ng puli ng mga dyan. Approve. Bye-bye. Approve. Mga. Malag na sa neto. Ano daw pag kulay blue? Halika. Ambil sila. Sakat na kayo, sakat na, sakat. Buta ay pulog pa nga yung... Kirak. Ay! Pinipit ako nga! Hindi ako kumalahi ko nga. Pistol ka na sila anong umalis. Ano ito? Good thing doon? Ito mo. Oo, natinggan. Naglokso. Oo, natinggan. Naglokso si Kuya Jo. Ay, kami nakasarap na tanga. Tapos na, nag-goal. Papakan. Kami na, Ah, the ring. Kasi ang ngos, ika to. Look na yun. Saan? Start kayo John. Ininom na. Or kayo yung barit. Visit nyo. Nang balik. Ako 16 years. 16 years. Di abot. Abot ka dito. Ali dyan doon. Pagkamilis na doon ito John. Ano niya? Puta ka, ito na ako, ano. Natagot ko sa royal niya, Lord. Masakat.
Ay po, nagyari pa lang itong ay. Yaw, yan. Hello, di lang ano nga eh. Sing hayop din yung... Vision map din ako kalo din yung... Makain sa video yung nalakakan. Gago. Ito, boss. Ikan. Halloween! Halloween! Wala ba ako daw? Kaya mo. Hindi siya ang gawa. Wala. Inot ko, sigurado ko. Nalito ako magmadalo na. Eh, yung tingin na. Sabay kami kan maglaw, inot ko. Ano nga yan? Nagsusing ko. Musip ko na utak mo. Ino kasi putik-puta, sabi niya. Parang pinakawat yung ibig ko. Parang siya, Nagpapalitan na ako kung mga yung... Oy! Sabi ko rin na ako. Kita ka mutik ba din, hindi ka na igo. Ay, pero pinaliwali ko na na. Ikay ko na din natakaksuhan yung... Napakalit. Sa anong takik ng kaya nung Misal, yan. Makapalit ng talento. Pilipin ko na doon. Kaya yun, di mo. Ako yung kayo dyan Ah! na gawa. Pwede ako na ganun dito. Okay, di kayo doon. Ha? Okay, di. Ay, kaya? Sinong natin sa saro? Ano. Ano mo pangalan? Ako niya. Anong pangalan mo nga ni Ngay? Yun ang asniper ang iba. Baka hindi ko tuloy yun ano. Hello, BH. Ayun na. Yun na. Ikaw pa. Ayo! Kung tayo mga ngayo. Nakamulat ko ayaw. Matupulot na ro. Cover, be. Nawarak si Boy. Ay! Putang ina nyo! Pinatog ko ayaw. Ay, putang ina nyo!
Siguro ako. Awasan ka na niya. Di po tali sa ito. Ay, di ba ako pala nito ay? Tara, tawagin dito ito. Uy, matulungan mo duwan Ako ako. man silang kung pinikita nga rin mo yan. Tara, tawagin ito. Ano ba? Bakit makabujoy? Ay, sige. Dalabon mo. Ano man yan, nasa ano, madlang sa pagkaw. Ako hindi ko Ayan. May kagawalit siya. Gaya, mga hapon, kaya ikaw naman. Dito na, dito na. Ito na ba susunod? Dito na pala. Ano? na yung nag-show na. Sinagli. Ay, nagtulog na lang. Tinulog na mag-ito. Ano yung tao? Kung ko, kung muna, kita na dua. Dapat na ro, wow. Buto na ako sa Nagigil siya nga, yung kung kami mo nagluwin, nakasabay ko lang sinipa. Akat na ako. Puta ko na naman. Baka kami ni Kuya Jun ah. Tumarong ka mo, kumain ka mo. Yaw ka mo sa taas. Kami yun. Buka mo sa Ay, wala ko man pala ito si Tope. Kami ni Kuya Jun ano? Hindi ka, JK. Tumakil ang mga yun. Kami ni Kuya Jun, nasa baba kayo Jun. Punta rin ang hanto. Lalo. Ay, Dr. Log ako sa inyo ba? Tuloy na sila kami, pagduwan sila kami ni Butol na Kuya Jun. Wali ka Jun, isang Kuya Jun oh. Tangawang ako mag-visit na ito. Yes, Punta nga, hitabitin so ayo. Ayaw ko na dyan. Ito na. Sinabi namin sa natuloda. Ang gusto pinado. Alam mo yung mga kakaratahan. Bawala pa muna na ipatalo. Uy, kami na ako. Nagkakarat ko sa court. Ikaw. Tulang na tulo, tapos nakarat na tulo. Ikaw na, Joy. No. Ulo, di sa'yo nakabakay. Kaya kabakay na ito, para ito. Di sa'yo ako magpungay. So, kaya naman nagkarin so ayo. Visit ka, lumali po. Asif! Ay ko, bigba pa din ako lang ako. Tawag mo na ang balis sa balang ayo.
Pusat rakyat. Yeso ay kakasakat ko sa. Ngayon kaya ang mag-sumasa ka. Ano na? May gano'n. Oo, ano? Hindi ko yun. Okay ka yun! Yan, yan. Wag yan! Ako yun eh. Ay, di puta nga ipan! Ingat! Baba! Hindi ayup na ba? Mayup ka? Yan o. Pupuk! Yan na siya si. Ito na siya. Ako ang kalipin. Makira ka din. Nabulong mo ka. Isang panduwa sa kuya. Oh! Ano to? Isay. Ako. Video ano panduwa po. Kami naman sa kanto niyo ako. Meron po kasi yung video mo. Ano ba? Makawat-awan. Ika nalagod tagpo sa kuya kawatag mo. Init ko pa. Mana tayo? Hindi ko kayo ikaw. Dali mo dito ang buko. Ay, hayop. Ano ba na ano ito? Yung up. Ito mo ba yan? Ano ba nito? Wala ka lang. Kamati ko na saan? Uy! Hindi ka sa space. Hindi na ako. Kaya di ko yan ano. Wala kayo. Ay! Kamati ko na saan? Ay, kikik. Say no. Say Ay, man. okay, okay. Gusto ko Eleven. ito. 11. Ang blue-blue. Hindi pa gorang di wala sa nakala. Kung wala mag-iya. Pakaman. Tulog na tayo. Ang ina nga yung pag nakasipitisilong. Nagpilit na ako ah. Pabili ko to. Eh, ang ayos yun. Ay, kakapalay na to. Wah, dahil pa. Kaya makakawat. Mau dicek ko ng Oo, pag-ibig ano na na pili ko. Ano naman pala ka? Ano ba sila pala? Open
Computer 2 connected. Computer 2 as previous version.
water. Punta ka water slide. Yan na o. Yan o, sabi. Sa likod. Ayaw yan, yan o. Tampon ko ang mga Sinutang ko pa ito. Kapagila ako. Kita te. Ano para mo te? Ngunit ka, naginutang ko rin sa ayo. Nandun kaya ako. Para. Nasa likod kay para. Nagdang ko na sa ikinda. Nagdang ko na sa Ang gulo yung. Ay, bakit ba? So, ano din rin? Wala pa. Kain din. Oh, ganda. Ay, pwede din sa akin. Naman. Sabi ko na. Dimot. Ayan. Bili ka ng pagkadayin man. Kuya, put ka mo. Ito po yan. Kuya. Why pa ka tayo? Nabili ang bigli. Gusto ba buhay na? Ay, ba yung ano? Yes! Ay, matang ko. Ate, kaya natin karamigin. Ha? Sige, kuya parang ka na. Bantayan ang sipon. Oo, hindi ko harap pa nga. Tapos na. And then, Inot? Eh, sipon. Bakit di ka subag? Wala. Tubig ka. Puta sa likodan mo na boy. Ay, sabi. Tay, Sa pick up tinda. ha? Tay, Kapalan mo yan likod mo. sa ano? Huwag pagkakita. Huwag pagkakita. Abutan ko na yung sisi. Ito na sa Yan, sa water. Pwede nilin. Computer 2 is still. Yan sa kantin dati. Yung sa ano. Water. Ano ko din water? Sa may A. May dati. Boom! Boom! Dito na dito.
ang likod pala. Kaya nga, kaya ka may likod. Hindi ko man May boy, message na boy. Hindi ko matikman sa ano. Kaya mga ka. Slide. Wala masisisi. Pulis at suwayip ko. Nasa 8. Nasa electricity na. Bumang ko sa 8. Oh. Ano gawin ni? Ang maasa. Abang, ni? Oh! Hindi na kasi. Ha? Nasa slide. Natato mo na boy. Bago na ito. Sa'yo, sa metro ko. Hindi mo kuta mo na dito. Uy, ano ko? Taas, arang-arang ako. May kumsa sa dinig. Oo. May kumsa sa dito. Kala ko ang kasama sa Ikot mo na boy. May kapot na eh. Sabi ko, nagkabarang ako. Ano ka? Pinadamon ko dito pare. Pagkita ko, may ginaningin ko. Please, nawatin. Please, live. Hinimin ka. Kuya, sabi ko, boss. Ako na bukas. Balik na kita tita Pin. Paano ka man? Siyak to. Sige lang. Sit. Ito. Dawa mo lang. Tama, sarada ko sa mga. May pakinig ng beer. O yan ako, sabi na diba? Naabangan na ito. Naman o. Tawag dyan sa Rosso 8. Tawag dyan sa 8. Sabi ka tambangan na sa Labos. Yan ako. O, yun natin ako sa 8. Tawag naman ito. Jalan. Ye. Tawag naman sa lahat. O yan ako, yung slide. Yung sa water. Kalaban sa loob, mga pagkaba ko. Ano yung po?
Uy, dako lang sa A. Uy, sa A. Yan. Sige, saya lang gumagabos. Irig ko dyan, gumagabos sa A. Tambangan, nagabos. Tigwa inisa o, sa iba. Right na pisang kumo. Ay, nakakapag-click. Pisang kumo yun. Pisang kumo. Boy, rom 10. Ano boy, rom 10. Ano boy? Rom 10. Buat tak? Bakit? Ano sa kagana ka ano? Kagana ka plato. Ada dua. Dua apa kan mau? Dua kalau sana. Uy, wala.
di ba? Ano, ano? Kapatid, bumulong ko na eh. So, wala kang matari, ah. Wala, may tao sa likod ako na yung Computer 2 is still. Ano natin sa kalabit ka? Ito. Ano yan eh? Grabe ka rin. Kasama. Oo, ba? Ba yun? Ikaw naman, hindi. Kanya ko tapo. Hindi ko na Pino, maganda na. Nakauga. Bago niya ng Pino. Hindi ko pa mabuda. Nagawa ka dito mo. Ulit, mamagdagat ang umbiwan. Magdagat ang umbiwan. Tumakbo, wala na Computer 2 is still. Wait,
Ano? Ano, baby? Sino ba? Bakit ang mula, tapos bakit matiwin mo kasi dito. Orang dito, wala ko sa kuya, may agil na kita, may ano kain sa, may ano. Wala siya dito sa kuya, ano siya dito niya? Wala ko. Yung ano niya, yung bisa, Yan, baby. Hindi, yan, baby. Wala. Paano mo malapit sa doon? Yung mga Manila. Iba ang talaw, ikaw doon. Hindi ka lang papunta ka. Ito. Lima ang mata. Ano ba mo na mata? Pikit pa rin. Pero, continue mo. Ay, ako ulit. Pwede mo magkali papa mo. Dito ka. Kita mo. Pili ko loy po. Pili ko lang po. Pili ko po. Pili ko magkakot. Maramat daw. Pili ko nga dito. Sabihan kami. Puno ko love. Sabi nito po sa mo yami. Ako daw mo kasi love eh. Love din. Pag nagtapos yan, rinig na hindi dyan. Oo, manalinig. Nablak mo na. Uy, nakat ko. Parang ito. Oh, sige ka daw. Balik na dito. Bakit Facebook niya medyo yun, nagawin ko na yun. Pinan mo, yun! Ano yung pangalan? Yun! Ano yung pangalan? Kasi pinadali ko yung lagi sa diri. So, pinabakan niya. Kaya ka lang yung pastor. Yun! Ano ba yung ambiyan? Ano ang trap? Oh, ang hirap na. Ikaw ang tatawin. Kapatid, kapatid. Ito na yan. Ito na. Ito na. Ito na. Sabi ako, ito yung video. Sorry na, huwag mo na kayo. Ano ito?
At tatapos. Six. Have a nice day. Nulungan ko na. Kasama din sigo ko. Wala kayo eh. Tulog na. Kami sa tulanin. Ano? Hala ka dyan. Pero pag-isip, hala ka dyan. Tulog na. Huwag pa yan o! Gilid men! Gilid men! Umasok ni Kakal. Hindi na alam mo. Para din natin? Wala. Okay na ito. I will never eat this cake. Kasi nakititik, kasi Uy, masaya ito siya. Uy! Uy! Muna ko, dalawa kagi. Ako. Ito tayo nagagawin. Kung natapos sa mente, natawa ka. Ano, inakal ka ba? Ano? Tama talaga ano? Juan! Ito narada. Ako na si ano? Gilid men. Uy, sama ko ito. Uy, sama ko ito talaga. Sama ko ito. Ay! Lama ko lang pa ito. Sarap ako suwag ng pulo. Hala ka dyan. Ilibigis ko yung tayo ni Shweta. Malaway, pagdara ka sa bubo. Buta mo niya nga sa babaan. Ay, nagkataong na ka pa. Ako na mukhang gaano. Maya ka dun, sis. Pero makalahat ko maya, wala galit ka. Pwede mo kayo, pwede makasipin ng tao. Luman, paano ka? Ikaw kaya, di mo nakosta. Mga naan mo na. Yung lolo. Okay. Sis. Dito suwayo po na ako niyan. Naori ang suwayo, nilabayadan.
Ganito kaya ako ito. Ala, ala. Wala nagsakswag ka ako. Akin pa. Ano, ano? Kuha. Ano itong nilalabad? Ay, pala ako nakakawat ko tuloy. Medyo malo, ako wala. Puta ka, wala ka rin. Wala ka rin. Lalit ko na kasi. Ayun, pagka-jelly, oh. Balik ka, dinig sa ko ito. Computer 2 is still. Wala pati si Tia ako. Oh, sige. Puta ka ba mo, alalig ka, ang nakakili, oh. Saka yun. Hello? Oo, makaano, nahinig naman sana. Wala ka rin ako. Tangan, nagulog tuloy ko. Yung kaya nung may Ako na mo dito siya sa tawag sa koro. Wala, tuwan, may tataknan. May tataknan. Uy, yun, nais ako. Murang ba to? Pwede yan kami. Hindi lang. Ano, ayar, tatawan video, kena sa pinaliti video kan sa Facebook. Ano, bisa na rin mo sa luwa. Sabi ko na ba yan, natuan. Ay, may barangay na. Ba't sinuwa mo ako, nasusuguan pa niyo. Bulton. Umari sa tape. Ay, gusto mo. Wala ko mali talaga. Kagarap ako. Hindi ako nyo daw. Hindi, abot ka. Wala. Ikaw makakala ka. Hindi ko na ito puta. Oo, hindi mo malakot makakala. Wala man 18. Uy, Ayun! Wala ka, nalito mo naman. Ano yung pinakat? Ito, sabari. Wala pa. Leo, hindi mo sana surprise. Marap ano na? Parang gusto. Hindi mo pa siya nakapag. Tapos barangay. Saan mapunta? Saan ako? Okay.
Kailan? Dito na sa tamboy. Basta. Pagkukulan. Hindi ko na parang na po. Hindi mo na. Kailan? Hindi ko na lagot ng buhay. Tayo makalugaan. Tayo na. Yan. Very good. Yan, sige. Pero 44, dyan na. Baka din pa Pagbabi. Anong pasord? B. Ha? B. Kasi. Boto. Boto. Mapa. Mga po, tayo nagkawa. Small dito. Ang dati kita, ikaw ka, tayo. Maka-deflect ko rin nakagit ka. Yun na yan, tama lang na. Sektoran mo lang hayop ka. Ito, natapos nito. Wala na, ito. Isa ka lang doon. Malabal sila? Malapit na ako. Hindi, 44. Masasama sila. Masasama. Isip babongga dito. Kasi dati, argument ko dito. Alam ko na dito. Ito, mawis ako dito ko. Ito, parang balik tayo mo bala. Napalit pag nalala. Balik ito taro. Ready to kayo. Patayin mo ang katamaan yung concrete and magagmarap mo. Continue. Yun na, hindi na pala yun. Ano? Yan na kita sa my brain. Stay with what they are. Stay mo. Meron ko ito kaya. Sit. Dito lang mag-speak. Dito lang mag-speak. Baka matang parang ito dito dua at si Lisa Kuya ka.
Hindi na gilid mo. Ay, puta. Sabi ko, Dali, teka lang, magkakaroon ako. huwag yun o. Huwag yun o, yun yun. Oo, yun o. Gulat ka ba? Golden Red. Golden Check. Stick lock. Stick. Puta, mapatak pa ako ba? Takal lang yan. Ang burger ka kaya, Tit. Natawag ka naman ka. Yung sa likod ng saro. Ay, yung bukod, ako na ako mamalik na. Ako ka doon? Ay, gamer pala niya na ako. Gamer. Babal ka ako doon. Parang sure ko naman na gamer. Tuloy! Hindi ko tulog ko. Yung nakagaan. Bro, sa tao ka na. Okay, kasi mo ganun. Ay, hindi ka marunong sa outside. Saan kaya tayo na eh? Nakahawak ka mo sa lahat. Ikot mo lang. Uy! Gawin siya para lang sa kagwa. Oo, talaga? Uy! Tatalura! Wala talaga ako. Huwag na gagawin sa taas. Ano ba? Ay, Yugi! Wala mo ng bro, ha? Wala ba? Kung sinagkakalan. Puta mo ang mata pa. Kakainin. Nagala, tumayon siya. Nilibot din yung tayo. Kakatong birthday. Nakabang mo dyan, nakabang mo yan. Ano ba yan? Wala talaga sunod. Baba, yung sasama. Pinalis ko mo, nakaka.
orang lupa na. Nung isa pa ng tatlo ba? Kung ba ko, Wala. Magawin ko pa din. Wala ka sa mahalin na. Kakakunsit mo ang titi. Anak ko. Lapit sa likod mo eh. Sakan mo sa lipan. Punta na lang, gawa ko. Minit ka pa titi. Bakit? Nandito. ay, mga flexible. Ay, ako, sorry ko lang. Baka, kung pag-inig sa ito. Hindi, at nila ko tayo pag nakakita ka. Or, kaya mag-doon. Wala ka titi. Wala ka dyan. Dali, dali, dali. Wala ko lang sa paano. Pag-ano pa, bakit nandito ka na? Bakit? So, bakit ako? Dapat ako patuloy. Si Mel. Ano, nagpa-court ka. Si Gariban. Nagkaroon mag-court. Likod, tayo, diba? So, wow, no, siya. Bakit mo talaga tumagod? Napapalin mo. Mag-break. Ito, matagal ka ba? Hindi na mag-break. Pero, ulit ka, ikisik. Paano? Hindi ko na nagagawa pa. Ano, ay, mabuti ka para trata. Ha? Baka mo pa na mali. Wow! Nung nag-direct park lang. Baka mo sa first line. Yung may bagay mo kita. Dito. Para, wala kong kadara. Wala ka tanong. Wala kang padala. Wala ka kita. Ha? Yung, $10. Have a nice day. Ano na dito mo rin siya? Ano, ito ang pinis. Dahil.
Ano ba naman natin? Ay, iya. Ay, ini. Lagyan ni, ano, gibo ka? Iya, nakakagyan. Ha? Kahit araw-araw, kahit ano lang yung sabihin. Di ba nga lagi ganili? Nagabit ako mo dyan. Bigyan ng mukha. Tiga-tiga ka mukha. Dapat tayo mo lang. Yan, yan. Oh, yan. Palitan mo ito password. Nakapilihan ako na. Ano ba? Ako na. Ako yun naman. Ako naman. Ako naman. Open saya. Gawin open ko lang sila. Makasama ko na ako sa MPAP. Ay, labi talaga. Siguro. Pati kaya ito, ano ako? Ay, tiyak ka.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Prosper ka ba? Pero may dito, ito po si Dalit. Ano? Ano? Para sa Leong? Ano pa ako? Ibat na ko sa ano ko. Ito, ah. Uli na. Ano ba? Ako na.
Computer 2 is still.
Have a nice day. Computer 2 is still
Manyo. Computer 2 is still. Yan ang gold si Charles Boy. Hmm? Yan ang gold si. Parang parang ano. Dapat na ako uno mo. Yung ba? Oo, hirap na po siya.
May nagpaturo sa ano, dito sa House. Mga dis na, pili na ako. Ano ang pangalan ko kuya? Hindi natin sila. Hindi. Ano? Nata. Ay nagluto kay ano tinapa. Brak na sa rin. Siguro ko na ako nakaraw. Ay, nagkaharap ko sa taas. Gusto ko nag-lock na. Uy, yan tayo naman kasi kami nagpo-proseso. Bulto nga ni. Ang abo. Maria ka ba? Ano yun eh? Maria? Sino sa nga? Kaya, sa number 1. Okay, man. 7. Wala ko tubes. 7. Lahat malipat ako din sa kopi na siya. Ako sa likod. Pero sabi, oh. Open mo sa number 4. Number 4. Kopi na siya. Change places. Lagat makot siya. Ano? Gawin ko ito. Gawin ko ito. Pero mo, wala. Ikaw. Gawin ko ito. Ano? Ano na? Ako lang ako sa likod ka. Ano? Matala. Ano ba? Wala na yan ako kung ano, 20. Magibo ako. Ano na ako? Ito ako magibo ka pagparte ko na araw kung sa'yo magibo. Ha? Yung club. Ay. Next time. Sabi na ako. Oras nito. Yan. Alam mo. Kasi ako. Ay, matpon. Sino nga ito? Kung malas niya, ganyan rin. Pag tumawag ka na ako, malitan. Isip kita. Wala kamay itong natanan pag ginamit. Pag ginamit. May itong iyan nila mo ha. So, pawid kang ba kung ako dun sa row? Dapat mo iyan. Ilang ka? Hello?
gamit na lang nalagot na. Ako yung apat ng gamit ako. Doon, kita po ito po. Kapakalo ko nakanilig. Mga bubong. Then ako nagawin ka baka nga ako kung nasa daw. Wala lang na ako doon. Paano yun po? Hindi na kaya ako tao. Ay, wala. Wala ako na kaya. Makikiro ako na nakawag. Pero pinagkakawat kayo ng iba. Ararang ko lang maglalas. Ararang ko lang maglalas. Ay, buti na. Nahulog ko. Patay na nagkarang patay na. Tulog kayo, ipipo, permanent. Buduan kayo may talong dyan. Joy na Joy. Ikaw ulit, tignan po po ang kumari. Ang tama sa Salvatron.
Dali. Yun na ni Tia. Tia.
daw. Wala kasi. Dali, dali. Wala pang na. Tapos ang mga balita mga mahal. Gago. Hindi mo bago maghanap dito. Ano ba tayo? Okay. Kapag oo. Nagiging ito ko ka. Kuya, sabi ko sa mga pagkakas na. Nakapakotol na sa kanyang kanyo. Kaya po nga, nakabawan sa district. Sa ibig man na kami, di mo sa mag-bet niya eh. Pero mga tulog ka mga Wah, kasi yung kasi manangan doon. Sana ngayon lalaki magkagapot yung nagban ka.
Magagawa. Bumilay sila lang namin yung damay. Nakawak kuha mo to. Walang payado. Iwang dito. Iwang si. Alam niya, may dito ka noon. Alam ko daw. Gago na. Ano mo rin sa dyan? Nabulig ko sa mga silang matalita. Kung yung abad ko ate magpana ng ako na nga ito to. Ay, sawan pa lang. Sawan pa lang. Sa day po si Charles Bull na gano'n. Ano dyan, open? Open na namin ito ha. Sige. Ano ka po? Ano ba sa di pa nagkakawa? Sa to, 22. 22.
Wala pang kalbahin. Ay, bilog lang ako. Kahit wala pa ugali. Wala aliado nito. Nito ba yan? Ano siya nakamakain ng kasama. Mapagpa naman.
Wala mo pira, bakit kaya bagus? Ano ba gaya? Mas di ba gaya kung Ang bilang kita po, Makakain ako po. Makalan ako. yan ang yan ako ng udang-udang. Yung sisig na. Parang hindi mo yung sa may ano, sisig sa tabo. Yung si friends. Sisig. Okay ba Paano? yun? Sibilin mo tayo. Uli kayo na. Aking lamang. Aking ulamang. Hindi kita nakaas na maninig sa baba. Bye-bye. Next. Ang dati yung mga taga-taas. Yeah, next please. Wala kami dami. Kung tanabat nila ko ito bulo. Kahit bubugo sa baba. Kinusubuan. Yun na, nagpupugi na kanya. Ayan siya. Iloy ko. Oh, Matibay sa tanggo. Kaya di mo sumunod. Ako? Siguro ito pag-algrove. Ay, limura. Ako? Hindi? Ano? Magpili ka ng nakaw, sa legend sumili. Hindi. Sarap ba ito pag-explain ko? Meeting? Napapasok ko lang. Ano ismin? Ano yung kita mo so? Ano mo so? Baba ka sa Boy, mga boy. wala. Ay, nakapagpapalali. Ilaban ako. Pinapasok. Ano na, takalagot ay diya. Ano yung lang ko na ito lang siya. Wala palang big dito dito. Hmm?
Tigdin. Dali pa ako mag-ibig. Mahal na ba ito ni... Kay nikang ano. Okay, ade. Ade ah. Ano makulog na? Gabusunin ko. Iluwa. Tapos inipa. Apat na. Tapos ito lang ko pa. Ano yan? Silikod ko pa. Tapos nilibig ko pa. Wala ko may talaga mama, mag-arap ako din sa. Aray! Tulog ka naman. Lalo pa magbaba. Oh. Aray, aray! Bagong kape. Ulit na bago bakon. Adaan. Pagdating mo sa ito. Matan!
May pangalan mo ba? Utan. Sino ang mga video? Ano gusto sa ninyo? Ano? Ano nga po ang susunod? Bakit ang magdendo? Ginawa mo na ba ito? Process mo na dito, no? Magkakamit lang ka. Magkakamit. Ako, wala. Ito na lang. Wala naman akong pita lang. Wala na ako napitulog. Kung ako yung Computer ano, 3 wala. connected. Computer 3 has previous version. Saan man dito ang friends? Malaya. Uy, naku kasi jowa. Ano? Kaya nang sana motor. Alam. Alam ko ano ba ba? Oh, Jiraya. Kaya mo kaya mo. Dahil ka. Dahil ka. Tabang. Tabang. One. Uy! Pinaktan. Ayun, ano ba? Nagwala ko pa yung taon mo. Ay, don't care. Ako ako. Ano ko? Diba niyan, Faye? Ba't siya yan? Ano ako? Alam mo sila ako. Ang tagal! Makulog yung ito. Repeat mo ko yung kayon. Gamit mo? Pinamakulog mo. Wala mong gusto din ako gusto ko. Yes! Good! Magaling mo kami yung sila. Mama? Tapos bukas ko ng digit sa'yo. Ano magano na? Si Jowan na ako. Ano? Kaunan dapat kagaya ng pari. Oo. Dapat na yung Ambil banget gua. Hinaan. Hinaan. Meron ko ang doon. Kalau yun lang. Punta, ano magkano? Minyo ba? Balon mo nga ni. Sorry, ingat lang ako dito. Ha? O daw na yan. Ha? O daw na ba yung matawag? Puta 1,000 na yun. Hindi ko itong magawin yun. Lata ko na
million. Dito. Hindi kita no. Hindi kita. Nagdingin ako. Siyempre ba si Han? Yung address mo. Address mo na wala. Kailangan mo na isang po na din dito po. Sige po. Kaya po kailangan mo na nawalan ko. Kasi po, makakawal ko na. What the fuck na wala? Ay, po. Ay, ikaw ito po. Ano? Lalo pa pala sa Uy, di ka ako na dyan, maglaog. Diyan mo ba ka na kaya? Kaya man ito, parang magbut. Oo, yan ko na. Mahal, yan ba ako nito? Sabi na magkakaroon ko kita ng taas yung anak. Malalaw kita naman sa kawan, anak. Hindi na ka mo. Malaki na ito sa kawat mo. Sabi mo. Okay. Sige na. Ako sa kawasan ko. Di ba naman tao? Wata ako po. Nagpaili. Ay, isang dapat nagpapalit pa ito. Patalo ka nagkamatalaga. At, ano pa, sabi mo minahanap ka, no, may pinailig mo. Yan, ay ko. Ano, wala ko sa ano ko si Brian Olivier, kung may panyaw ka sa card mo, siyempre, ako cute yun. Ano an? Solar. May solar kami ni. May solar. Tulaan solar ko. Anong solar yun eh? Pirang ilaw. May solar. Kung nga na yung ilaw. Gamit pang electric, pang wala TV. Paano? May mga solar kami digyan. Computer 3SM. Kung ano pa bakal mo ka? May number. Maray na, barato na. Barato na ba? Siyempre yan. Ang sa Indo, ay, papabakal mo ang ilaw ka man. Ang important. Yung trabaho siya. Saan dati nagtrabaho? Sanro. Saan? Sa bagay ka gusto. Ako din nagtrabaho. Paano nang trabaho? Naghanap siya. Sige ba? Sa Ligas. Oo. Sa Ligas ko. Saan mo lang nga, boy? Nakulong kami ano dito. Solar. O diyan ka ang kung nagbuhamang. May solar. May solar. Puro kami solar Ano man dito. din ko na yun? Tama mo. May solar na siya dyan. Ayan, gawin na. Ay, duman. Papakan mo.
Hindi ako, doon sa Indo. Saan ka na nag-scam? Diyan. Bulag na ka ba? Ay, pero nakawat ko lang kami dyan. Bakit wala mo tayo sumatay? Kumusta si mama mo? Ayos ko. Okay na. Nakoy. Ito, David, po. Ang sama ko sa loob. Ang sulat pa ang tigil. Nandiyan may mga sulat. Kasi hindi may mga sulat na. Diyan sa balik may sulat. Puro di may mga sulat. Kasi karami mga Ang sulat. kanin, di ba? Ilang ka po. Ay. Eh, nakuha pa si mama mo. Si Lula mo, mapirap si Lula mo. Si Lula mo, ni mama Mukha ka mo. talaga yung dyan. Sa tukang ni mama mo. Ikaw, galing ka lang ko lang. Natanggal mo lang yung buwan ka. Ang bilis mo. Bilis ka. Ay! Ano ka muli yung lalabog mo? Kaya ka ne. Baka mo ng gawin ka. Balik ka kung katungan. Hindi yan. Ikaw. Hindi ako. Balik ka tapan ko lang. Hindi ako. Binunugan mo sa para anak eh, ano. Para tingnan. Balik kita doon sa punta. Karne. sulat mo siya. Maguraan. Ang solar ko, ang arap sana kaya yan, 2,000. So, arap na. Grabe din. Ano, 20 na kayo sa bakal ko. Yun ang solar. Grabe. Sabi 20 mil, patulong panel. Tapos may battery pa. Ang gastos ako, 20 mil. Padit, may kung sa gitna ng kayo mo. Ano ka? Sige mo kayo na arap kaan. Iyo? Hindi ko para arap kaan. May manirating ka na naghahali ka kang buhok? Kaya ka na nabubukan mo. Hindi ka man nalugad. Makakalimutan na kaan. May buhok na. May buhok na. Magkalot ka pero Mag-studio. Yay! yan na sa para ano, para pinakay. Bigla. Hindi ka na. Maruhan na dito. Mga tayo mo sa kuhaan mo. Ako ka na dito. Hmm? Ha? Ano? Abakal ka? Ganda din. Ayun na.
Tulong 2 ba ka? Sino yan, ma'am? Larangan sa sino eh. One shot, tadi ko lang One, two, three, four. Dahil ko no. Hindi ako man niya ganis. Paano nga din kung araw ko? Nag-ano? Ano ko lang kasi ito na wow. Wow! Ang araw ka na kung ganis. Natan, baka yung ganis ko lang. Maglit? Oo. Dinar ka sa ko. Hindi na
$3.50. Have a nice day. Yung batal sa tao, tanong din kita. Ikaw, narunod ako. Nagray naman kami dyan. Uy, dyan ako lang pito. Kaya ka nandito. Ay, tawag nila ako mag-ano, mag-video ko na wala ako. Bawal na ako Hindi, baka may naupo na po rin. Hindi, matamangan. Bawal. Hindi. Ano?
Tulungan mo na kayo ko, James. Magkulit na kayo. Paman. Aray ko. Ay, para hero dyan. Hero topi ah. Ay, kumatigaran na topi. Wala ka sa kakaulo. Kakala ka na di ko wala. Balik na kayo. Kamu kayo guys. Ito. Oh. Wow. Yan. Tapos ka na? Ano ka? Ay, ako. Ay, gawin na sa loob sa dati ikaw. Ay, para kalmang ka. Ikaw mo sa ng kwarta mo na yung para computer.
Anong alcohol na makakunta?
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Computer 3 is still.
Bakit?
boss. Naka-voice off. Kaya pa? XL ba ka? XL. Sasabaw siya kung ano. Palitan pa? Oo. Nagkabawa ka ng ano. Oo. Matiktom siya pag tigiling. Oo. Ayun ba? Tingnan ko siya sa ano. Babe, pasok din ako baso. I-check na kung karat siya. Ayun. Masya. Pwede, ma-edit kaya ako. Makapag kita kung saan kita pwede makabakal na ano ka. James. Ha? Sabay sa ba? Ah. Paano siya din siya nito sa Ha? edit ko ba? Tapos.
Hindi na ano. Hindi na ano. Save? Save as? Man, yung ano naman ako. Save as. Lagi mo kasi din mo full picture. Oh, design ng design nito. So, pwede din. Ay, natulog naman. Mga kapatid. Buda, ma'am. Mahanap kita ng links ng ano. Facebook. Makabarami mo sa mga.
Uy! AWE.
George bababalo, ako lang ang baba. Bubuk! Alaba. Ano pangalan ko yung mo? Di ba kung saan?
Fuck, bro. Fuck, bro. Fuck, bro. Bro.
Huni. Bigyan mo na.
And I know that tulog kita. Dua. Wala pa yan. Wala din ako. Hindi ako makausap. Kailan gusto na kong bulay? Makawat. Iyo. Ayun, puta. Kuya.
3. Connected computer. 3. Hindi ka na. Hindi ka na review. Sino ba? Sino ba? Di ba nakakaroon kami ba? Sherwin. Wato ko si Pupi. Maano ka yun? Dami na ka, pinapor. Wala, nagawa. Lalipat na sa review. Number 4. Okay, ma'am, por. Tapos magkano ka sa lahat? Bago po pa. Sana. Ito. Diyan mo na siya. Kami na po ka. Mas na gawin na dito. Oh, piso. Diyan ka na. Ay, yun, di ba ka? Sabay nyo, tangi. Papalipat ng mga. Para pinapagawa. Hindi ko masasiba. Tara. Topic ka. Ay, magano ka? Ganon. So, team club. Siguro na, nasanangan ako. Kaya bata ko pa sa'yo, sulit na siguro na. Ako mo, di gamit ko. Okay na. Gamit ko. Hindi na ko lang pala. Why you know? Topic ka lang. Bernardo. Mismo ba? Pwede mo, magkano kayo? Libre ako. So, ako lang mabili.
Face. Ay, bagay. Ano mo? Hindi ba? Usaan. Ano yung? Yung nag- Ako dyan sa Club. Window. Wala na. Kaya yung pati
Ayaw, wala akong marinay. Oh, natuwa yun ako. Salisin na naman akong tawa, sir. Ito, kailangan. Ay, tutang yan. Ayun, nakakapagpay. Ayun. Ano sabi sa akin? Utang. Utang din ako ayun. Ako ayun. Yaman sa baba, slide. Linda. Yaman yan sa white slide. Sabi nagkakaroon mo sa slide na ay marunong ka. Sige, ano mo ka na. Ano kayo kinibo ko?
Pag ako makalabas. Balik ka ba tayo dyan? O, balik kita ako. Ikaw, one shot! Ika! Ano talaga nga yung gimadaw? Hindi ka pa na gumayon. Oo, laman ka. Utang ko din. Yes, one. One time. Woman, may tamot ko pa. Ayun! Oh, magkakasot ng aray. Magkakasot. Uy, shit. Ay, putang na ganun ako nga yun. Wala ka ano din. Ano ba? Putang ina. Okay. May kuko ako pala na ay. Yes, one. Putang ina nito. Ano na yung saan papunta? Oo. Ay. Ay. Tayo tayo. Gusto ka. Lord.
hindi sa bela. Pakawalis ko na yung tipo sa mga utang may tagiliro pa ko Yung nga namin, kapag okay pa lang. Sige, di ba? Sa sila mayano, case. Ako na din po. Ako lagi. Sige, nakabang job. Yan yung musoro. May sirip yan ang sirip. Ha? Naganda daw. Kirapan ka nga rin? Kulay. Sudelite. Sudelite. Ano? Okay. So green ang takop. Puti ang takop. Dili sa side. Dili sa side. Dili nagsunog. Nagsunog. Dahil ko araw mama. Akala mo ba kita? Ganito. Tingnan, pwede na daw mga tikman. Naglulos ng pagpara.
Uy, nakulong. Para sa lungay ka, boss. Ayop ka mo. Tapos na sa lungay. Oh. Kaya naman gano'n ako buwan sa pagdaro. Shoot! Talaga mo niyo, talagang bakit? Ano, iwan ka po. Ano? Nakapulong sa lahat, hindi na nakapulong oras mo. Oras. Lord! Kaya, Nagsisulak ko ako. Pumunta na yung basta visit na kayo. Hindi na yun. Galing, galing. Ay, Sanay. para nagsupahan. 9 months, 1 month. mahalagang mag-tourist ko na tao mo. Uy, parang nalito ka. Kapag kung saan mga ito, Pupunta. Sabi ko, ang sorry ko. Yan. Yole. What? Sumunod ko pa. Sabi ko, Tayo. Dahil ko na ito kaya, may pangalago. Dahil ko na ito. ay, Ang mabuhay. sabi sa akin, Okay.
lang. Kasi, ano yan, maisip ay, ako, Ah, tagalin mo. Dahil ito yung tuwa. Ayup ka. Salamat, madulo ko ng pala. Ito yung yung maiyan ako, ako, tawag na ako. Tayo na nga yung mga gusto. Oh, patulungan niya, ha? What? Kaya pa. Okay lang ba? Sabi ko ay, Yan ba yan? tuloy na ako. Sino ba kayo ko? Ay, hindi. Yes, yes, ay, ako. I know this line. I know let's go. Wala na trata ng dalawa. So, sila. Okay na to, ba? Yung dalawa dyan. Oo, tara. Morgan. Pinalitan. Ikaw, ano? Ikaw, ano?
Wala ikaw dito. Wrong bumpo. Wala dito. Actually, wala. Wala kita ko. Ay, di, baka bigay. Tayo. Oh! Ay, puta, nagkita ko pa kayo. Hindi ba lang ako dito na parang right. Aray. Ano yun? Nice one. Ah, nito to rin nag-iirok na ay pinitago. Nakahuli ng
Pila sa rock. Yung Tulo. Kayo! Nasa ano na ito? Ano ba yung balik na yun? Wala mo sa akin. Magpili! Magpili naman yan. Iwan yung alawas. Ikaw, go! Yung likod mo! Yung naman yung... Yung dyan! Ang naloy mo. Iya, pinakaroon ni ano. Ulis ako. Yung mukha kong wow. Kayo ka din Review. Oh, yun hindi! Dahil nabot na naman na yung... Isuboy ko yun na. Yung wala si Kuya yun. Wala mo gana na ako ha, yung kahit ang kagalit ako. Wala pa ako. Wala naman life ko na ako. Kaya naman. Baba. Pwede ka, kalawasan ko na yung mga United ko. Ay, so! Tulo. Ito, nag-join! Araw ko tayo. Wala pa tayo. Pero ako. Please, hello, sabihin. Wala manipis ako. Ano ka po yung 7? Ito. 7 pumunta ako. Ikaw ba yun? Sorry. Hindi ba? Wala nang galing sa akin.
Ayun ka. Meris. Hindi ako makinig oh. Yung muna pa gano'n. Magpalit ng ano? On. Wala ka din, Jeep eh. Ay, ito. Very good yun, very good yun. Pwede. Kaya din sa akin. Ay! Oy, ulis tapas! Ako ganyan. Magpapaskip ko pa yun. Nagpilit eh. Mabalik ko ako. Ay, Ay, hindi. Tututuro maligid sa mga. wala mag-pitch ka na sa akin. Ay, mahal. Ay, ay, hindi, hindi. Hindi. Ano ba sabihin? Ay, lagutan na, John. Ayun ka. Ay, yaw na. Ako sa sain. Wala naman dyan. Ganda pa. Hindi ako sa pistol. Balik akong pistol. Balik akong pistol. Oh. Pistol siya na ako. Ay, sida. Thank you. Kapag ikaw dyan, ikaw ba mo ginagawa sa nakusahan? Turn na po ako sa utak ko.
Ulbit, ulbit. Ano kayo ko? Ulbit. Pero sinito ako. Ang dadalhin nito ako ito. Ay, na. Kanya. Yan, sa isay ko. Hindi na. Ito na sa isay. Ito pa dyan. Lagit natin ka na mga tama. Puta, natulog pa. Puta, ko sa ulo ka lang. Ano na? Hindi ko man kumutuwa ko nito. Yan. Ano ba, chicks? Ano mga tawa? Hindi, hindi. Ay, Kami sa sabi. ako. God, yun. Yan. Ano talaga ang hayop? Puta mo na hayop. Pero susan na. Pero sa kayo doon. Ang inang hayop na. Ano mamaay ko lang ito. Hindi ba niya mag-video? Ano bisa ko? Tapos, Dahil po kami na. yun, malas mo mo. Ano na nagamusoda? Para mas hindi ka gumos. Next one. Hindi na ako na sama ko mo na. Ay, diba? Ay, diba? Ano ka ba? Ano ka ba? Yan sa ay, yung ako lang. Ay, ay, talong. Aray. Aw! Sino ba dapat ayaw? Ay, dali ko. Video. Basta masarap na katawa ko na talaga. Masarap na karaoke. Rage. Ako!
Ikaw, no? Hanap kita. Ano pa ako baga ng pinagbuot, pe? Thank you, Papa Tara, ha? Ako magagay. Naglimang baga ako, iskot ako. Ano? Ha? Anything else? I don't care you. How long Ano sa kuya, oh? Tira. Tulo-tulo. all the candy smile on my face. Yung pamangkin ko. Kaya ko sa living ko. Di ba yung kaganda ko ko. Ayun, ini. Ako, tulo. Pag-ilang lang pa. Bubay popcorn! Ano si dalawa popcorn? Utang linggo ko mga yung John.
Yo, ay sa break. Bye. Bago na. Okay. May ano, may video. Yan, yan, yan. What? Yan, hayop talaga ng matastan. One say, Hey, yan. Ano yung isa eh? Oh, gano'n ko tignan. Una talaga. Sudah na mawasan na ako na ulo. Pakinang hayop. Wala ka naman. Kaya ko yung hayop. Bago mo na hindi pa naman sa hayop.
na. Ako pa yun. Orang kayo. Sa 8. Orang pa yun. Yan na sa'yo, nasa ina. Nagkabisa ko na ka-train. Yan, tsaka na magkabang. Ito. Binawal siya. Alin ba, di mo po siya pala di. Dinatanda, 77 kaya pala. So, naging matalo ka sa school kayo. Nasa palunggo. Kalbo, masamang kalbo. Kalbo mo sa kita. Oo kayo, John. Yan, sa 8. Ha? Malaking plastic. Sana kayo. Ano niyo? Ina. Suno na sa likod ng ano. Wala man. Hindi, parang yun ako. Gusto mo nagkakita na ako. Ay, One ah. Walang dyan sa May train. Sito may kayo. Puta! Isa may side. Nasa visit ng masin ka pa. Puto, nasa inayo. Yan, video. Yan. Para dyan. Tumano. Tira, dipisa na! Tumano. Sa laong buto lang. Dipisa na ako na bahala kayo. Isa may side. Ayun, di. Pag nagsabi ni Piso na nga yung... Hindi nga yung pinapal. Piso na, wala ko na kayo palat pero... Naglilikan sa ano, sa Mitugagi. Ang pawala. Ay, nakunodo. Tuloy-tuloy. Ay, yung problem mo. Ano ka na? Kami. Kabisay. Hey, Kabisay. Tago ko na. Ah? oh, sabi! Ayaw. Ano? Sure, di ko pala ba yan? Bobo, Jibin. Next one. Ito pa, ito pa rin. Putang ina talaga. Yung sila Spain. Paano mo dati? Sila pa iwan. Iwan, ako po.
Wala to. So, ayaw na. Tingnan ka tayo dito. Yan, ganyan. Tingnan ka na. Good. Nagamatay GP. Bisa ko aja pa eh. Tama. Oh, gini. Kita ko lang. Ini sa lupa ini ko. Sa lupa ini ko. Ayo. Ayo, dito ayo. Nag-dito ayo. Hoy, Kalito! Ah! Nagbibigyan mo niya ako kay Liglit. Ah, Nagbibigyan pa niya. Ay, di ko respect. Oh, siguro. Hindi ko respect yun. eh, boss na, 79. Boss, eh, yung ko daw. Maganda na kami lang. Oh, Oy, update ako. Kailan ito? Ito na lagi. Kailan ito? Kulit yung ulo. Yung
Mahirap po. Kaya lang po yung mga hayop. Okay na siya din. Sila po, sir. Pwede sa nasarang kalit. Nagpapansi. Tulong ka na ka. Nagpapansi sa Ano pa to? Hindi ka ate. Ano pa yung dali ko ako? Dala mo na ako dyan. Wow, pa. Tarik, tarik. Oh. Ano pa ako? Ano niyo? Yo. Yo. Ano? Ako lang yan, no? Pera na yan, no? 21, 22. Ang pataw ko yung nabuto. Yo. Gino, Sorry naman. 3. Sila, 3. 4. Ay, namumulong sa imo. Ay, namumulong sa imo. Okay, pila ng dog taging? Oy, GP, pila ng dog taging anong iniklan? Pagi mo tamang uglan. GP, pila ng ano kayo niyang Maybe. Open man kami. Sige mo na kayo yun. lagi ba ko? Ma. Sitra ako. Ito na, lagi mo muna ako. Kaya nga, yung particular panahon na yun. Open na, chef. 50 cent. Good Ano evening. na mo? Kung to brother. Kaya mo paano kaya lit yung ulo? Wala akong siya katulong pala ko eh. Ay po. Ano? Chico mo. Available. 4. Lit yung ulo. Hindi mo magagawa. Licho na sa mga ngayon tayo na. Lit yung. Ganito yan. Ganito. Ito ano blip? Ang tigay.
So, ay, Ano kayo din? hindi na lang. Paano? Wala. Anong plan? Dalit yun. Nakulang L. Yan. Tapos ko. Medyo wala ako. Ay, dahil sa gitnaan. Ano kayo? Dalit yun. Tapos ang pinakahoy dyan is nakula. Kulang na. Sa hindi. Ito ang para ko. Ang hindi. Tubi pa. Kulang is mga mini. Galing ko sa row. Ulo, luto, hindi ka pala ka.
Ano na, vitamin boy. Toto 3-1. Lalo natin na naman. Ilalos ka na tulay. Nabak na tubog sa buti. Ito na lang. Sorry, Titri, mamagay na ito pa ni Sid. Buli. Ulul. Sige na. Alam kita dyan, push ups. Ano ba na? Push ups. Mga moral, nag-enjoy. Okay, Joy. Ready na. Raymond, Wow. Ako mag... Ay, hindi mo na ako Parang nga ni Utsu. Dahil si Pura na di naguyag sa Bisaya. Utsu. Pwede ba na namin? May mga tanong. Ay, po. Nag-stable ako nga eh. Magpakay ka pa Kuya Ray. Ano bro? Utang inang nasa lisi akong hayop. Kaya sa bawak pala. puta man na kayo. Talikog! Nag-face drop na ako. Please daw kung kayo. Meron daw kinain. Nagilo ito. Kanina. Ito mga... Saan ka lang na ikaw?
Ayun. Ayos ka. Okay, may nagikat. Bilang usap iba lang nga. May naglikat ha, may naglikat doon sa sabi. Huli na ako na isyo. Diploto. Ito. Tara. Pira. Bagas. Pinaluya ko mama ta. Hmm. 44. Ako na mabukas. Full shot, pari. Recall si Bumushi. Kaya nga ito na. Ay. Ako yan, pwede rin ako.
Yan, yan, yan. Singaboy mo kayo doon? Rich, Rich! Roy, ako magbasa ng Oh, ito, nakayo, ulo-ulo. Tanong. Itaas taas yan, pare. Baba natin, baba. Sa likod. Bago ka.
Tingin ka na lang. Yung Diyos lang. Saka dulo. Ubus yung utak ko. Bibigyan ni Hayo. Matuwa ka lang sa babag. Miso! Cho, kayo pa! 51 sa ro. Tingnan mo ito. Oh, nasa likod. Sa ano, likod kang ano? Likod kang ano? Nakulang pinto. Ang pinto. Ito nga na. Sa may gate. May gate. Yung doon pa yun. Ito na. May pintuan. May pintuan sa raw. Oo. Bro! Puta sinangap ako. Sinangap ko sa Yung pagkapi. Bagay, sipo. Hindi ako. Ulo! Nakakapog! Puta, piso sa mga score ko nga. Meron talaga yung paliwala. Ako na pa yung payo ko sa ninyo ako nakapag. Torno, ako na takala. Ano yun? Hindi ko sila pwede. Hindi ako pwede. O, sige. Pag may ano, may... Gusto na si Kuya Jun dumating. Lagi akong damus. Sige, di ka mabumaw. Nakayo ako. Like, Nanoro ako sa Manayip na Tuloy sa buhay. Kamusta no? Kamusta? Chris, kaya buhay ko hayo. Bubu! Hindi na kayo mabab. Bubu wala yun. Pagana. Eh, surakin mo ako. I love you. Hey. Masa, may ilang ito na. Hey, baytay na sana, baytay. Baytay na sana, idol. Talagang didigan ng kain. Para mabaytay Sakit kayo. ako. Oo, nagla ko lang. Pero ganda, buwa. Yung haliman, tapos ako sa Para didigan. mabaytay kayo. Daw dyan. Baytay sila kamo. Sakit ka na. Makita Kasi na. ka, design. Ano? Madidigan na, wala ko. Madidigan na, wala ko. There is nothing without you. Wala naman sa ito, ano naman lang. Hello. Kamerato. Manaligi. Mid. Red mo na eh. Ayan! Ay, urang ka lang hayop ka. Nabumba ka pa. Nabawa sa ipedis. Saka nag-relieve ng kalaban. Step. Puta, duwa-duwa mo pala sa nai. By time, yan sana ang tinda. Sige, diyan ka naman. Hindi ka palit kita betul na palit kita palit. Tagay dyan. Sabi, Diyan sa kampo rin sa duwa. Guste. Kita mo. Yun. Yung kibutan na. Kaya siya may bita na tanong. Nahilig ko ka nagkakaton. Yan ang kasi pinawag. Piyong. Kaldo. Ang torno. Ang torno. Naging mo na ko. Ang torno. Ameli siya. Ayun na. Ako mal, buminikang na rin kayo dito. Di yan, di? Sa bridge! Hindi na. Oh, bangag! Gusto niya ko din. Sabi ko sa iyo, bangag!
Binangan ko kayo. Kaya man daw ikaw magtabang, kaya man luwag ko Uy, na. gago. Ay, mo na ako. Pwede mo na. Ano, Carl? Ay, sorry, Par. Di mo nakalakano. Dali mo, Pabi. Card, tayo lang, dos card. Pinag-pilap na Kaya kami dito yan. Sige, Yo, Pabi. please. Dalawang abot ang script ko. Puta, ikaw mo lang magkarat ang daradara. Wala na naman ba? Tas. Rasa. Kaputukanan sa kanan ng buto. Ano kayo ako? Uy, May skim naman sa Dulit ko doon. Saglit pa Uy, pa. nawal ka pa. Puta, kina! Uy, nasa kanta! Uy, sorry, sorry. kita Bibi. Shout out, ano dito sa... Kami sa naging bagay, kaya ako nagkakawat na. Gigi! Cheers! Saglit pa. Ano ba eh? Ano mo, balit yun. 1-0. 1-0. Alam ka, Lord? Yun. Kasi ka naman mo. O, tapi meron ka na. Sila ni Lord. Ano nga yun? Kung naman, ganun pa este. Okay lang, miss. Okay lang sa dalo. Ah, sige tawin na. Ano ko, sige, mga dudu. Nagagi mo sa tapuyo. Pag-akis talaga. Yawan niya. Tulog. Ano kayo doon? Meron pa? Dawo, dali. Dali. Mapili pag ano lang yun. 24. Mapili ako dito. 24. Mapili ako dito sa Erlo. Ako ko. Muli ako na. Hindi ko nyo ka. Kaya pa gusto na high soras. Buisit na high. Thank you. Ayun. Sige, mo ko lang rin pa rin pula-pula mo. Kapila pa. Hindi na yung Koko. Ikaw yung pen? Isang kapunta nga mo. Ba? Yes, yes. Time sa akin. Hindi, gamitan ko. Yes. So, bago ko po, Oh, ikaw mo na dyan ang ano, yung ka na ano. wow! Kami ligaw sa pangalan ako nga anak mo. Gusto ko ba kayo na pala? Kung gipano ko tayo po. Kasayo! Ay, sa nila. What I will say? Ayaw mo na say? Wala mo lang. Ako tingko naman at sirino. Katido! Sabi niya na taligid. Ito nakakita. Kung dumang kita sa ano, dumang sa tapang sa dati page 14, nakapagana sa repeat. Kita. Ano? Agree?
Oy, bitaw! Dahil mo ay pwede. Nakikita ka, ano? Gaata ako doon na may kilim. Mario? Ano gamit mo? No, you can't.
lang. Wala na ito ano ko. Kaya ito. Sabihin nga ito. Ako kuya. Bago pa lang ano. Hindi man na. Hindi man na rin. Hindi pamba. Nakal ko kayo to. Mahal na ito. Maplakaan, pag hindi ka usap di ba yan mo? Parang yung ito mga sa tubig. Makadiri. Kami na ito sa iba. Hindi, bilang mo itong ring. Meron lang. Balik ko ako kumalim pa.
Yan! Oh. Putang ina ng tiktuayo.
At naligyo. Okay, boss. Opo, na. Okay. Tabahan na kami. Yan na yung Okay. Diba? Dumusuntok mo yan mo. Dumusuntok nga na yung similido. Ano? Hindi na kumuyang mag-iigit. Ang magmadami na iin. Ito lang. Marang. Nice, next kaya. Ano pa ba? Last na dito? Okay! Pera. Nagbakal ka na? Ni Chuchay ang pinaka... Nagpakala ko. Kira? Saro. Kayo? Oh, payo. Jis mo sana. Duman sa cabinet. Wala mo na? Dai pa. Yaon na dyan sa cabinet so kay Chuchay. Demo and blue. Ay, ano? Nakapuda mo pagdating.
Tingnan ko nito yung Lalo, galing di bakla. Hello! Ala, ang pwede ma-friend. Dahil matig yung mama nag-agi. Dahil tig tinag-agi. Dahil ko aron ko nagsa inyo. Utang sa lang.
Yan na, ayan, Ash. Uy, na, Ash. Yan, nilagay mo ng box. Oo, din mo. Ano mo? Tignan na. Hello. Hello. Max? Ang Facebook ka ba? Ano na dyan sa Facebook mo? Jake, ano na sa Facebook? Tapos ano mo, pag-ilan, nagpapag sa 1,000. Tapos, yung ano ba, yung number 2? Ano mo? Magaling pa sana. Mapa ako. Ay, ano ko pa sa box? Yung tiro ng bakla. Ay! Si Wako. Okay! Sige! Ay, gusto ko mag- Yung kainis ka, mag-set ka pa mga... Okay, iklang. Okay, ganda. Kung mapigilan na sarili na nabagawa sa inyo. Maribo kung ang makaka. Shada. Oh, mahilig na ako YouTube. Huwag kang maalis sa gabi ko. Ano ko? Ang nag-ibig. Surat sana. Ay, sige. Utak kayo. Saan di ko Naiintindihan ang pira ko. Gig ko, hindi nga. Uy, kita na liwa ko, May. Nanaliwa ko, May. Ako ang punsal. Yun o. Uy, nagkaka na tingnan, o. Nanaliwa ko, may ang punsal. Yun yun, o. Bakla. Sige nga. Oh, hindi mo siya. Wala ka nakakal ka ngayon. Senya na ako. Sige pa. Ito mag-check lang. Ah, ay, yun. Ako nga yung tao. Ano? Uy, alam. Hello? Hello? Ay, yan. Ako si Togs. Magkapa. Jane, tipsiwa ko. Putalong! Nandiyan sa TV. Ay, dakla. Wala, yung blue na dakla. Saan pa kaya ako? Oy! Ano ako? Oh, una ako. Hindi ko nalait. Sabi palak-palak na digdi na. Parang kalugulog. Hindi ko, Jake. Ito na lang kay Jeter ako.
Kalaban yan. Kalaban yan. Yan lang po. Blok bagay. Hindi ako makaano. Nina, dito, 3 ba ka? Ilan ko yung sigari mo? Ako makaon. Ay, ako yan. Ay, lang. Wala pa nga niya kung pati. Hone yan. Pili nga ito hone yan. Ako. Ay, Di ito ba duwa. Hello! Ayok na yun eh! Natanong ko! Bakman! Kapon. Uy, tabang na! Maliwag kita mo. Uy, ayok ka! Bravo! Bravo! Babata ka, Chiri! Chiri! Ikantigan ko natin yun! Initap kita na! Wow, ikaw manigas to? Ito lang ako, ha? Natanong ko lang mga ito. Yung kritik. Yun na yun. Ah! Bakit nga yung medyo minungan? Sige. No. Ay, sakon niya na, sakon niya, sakon. Ah! Pag-alagawa mo! Pag-alagawa nila! Takbo niya, gawa, takbo! Takbo! Aray ko! Agay, agay! Ayaw ka, lol! Lol! Ayaw ka! Dulag! Taba mo! Tabaw ka! Hindi na kita kasya! Hindi, ilong kaya iyan sa skin ng ano. Manipisan pa. Ito na mga nakasitin! Pantay yung nakaano ko. Ako ko may Pagkatapos yan, tatlok ng diraray. Talain ka! Kayawan! Sayang yan! Ay, laking! Ayos nga. Laking girl! Get the door! Siguro ka nga. Oh, Ron. Kitik. Panakain ka niya kaya, ting ka nito tayo. Panakain lang! Ako ala! Ang tinanghali ko eh. Tumulok ang bubo ka! Ikaw ba na yung Stop! Uy, may nagadala ako doon sa road. May hindi ko kasi umilo. Panumay. Yan, Jake. Tara. Yan ako sa may basong kapal. Birthday. Yung. Pinapalit mo lang ba? Gago. Nalatiwa ko ano nang disika daw siya. Tigba. Alay na ba? Papansin mo ka, man. Yay! Putang ina niyo sa punto. Tayo mo na tayo. Pagkana. Ano si mo to? Ano? Putang ina sa punto. Abang malit. Ulo. Ang malay, pagyagbuta. Karawang. Kaya.
Papalit ako yung password. Oo. Uy, yung... Siguro na. Ano ko? Basta katagugit ka ka! Then now, paano ko na? Walang mo. Kaya prahero ka mo siya na. Hindi mo ako. Oo, kapag para kalawagan yun doon. Hindi yung tigagaw. Bigla ka to, nabaga. Parang sa mga baka lang sa nila yung computer. Hindi, may tunalagaw. Hindi mo may tumaha. Araw lang po sa dito. Gago kaya. Tingin din computer mo. Wala pinili ito, Emil Gatang. Napa. Emil Gat, go. Tingin mo ha. Chay. Naurong ang supakunin ko. Bakit to? Hindi mo may nagagalit ito. Instruction mo ba yun? Tara mo wala, wey? Yun mo. Lugin nga ni. Iya, wey? Hindi may nalitin mo, may no? Inalang ko yung DP. Tama yung... Ilang mo rin sa akin, smiling mo. Ilang mo rin sa iyo, welcome to you. Kung saan daw siya? Marami na rin. Kung nalinig ko. Kasi nalinig ko. Kasin daw. Mukha, ito? Ha? Ha? Ikaw mukha? Puta malayo. Wala. Bawal niyo ang vitamin. Buka mo lang mo. Buka mo lang dito ko. Hindi na nga. Buka mo talaga. Gawa mo na. Huwag naramdaman mo. Magiling siya. Depende. Depende kay Riba. Mata, ano din sabi? Ano sabi? Ano sabi? Ano Siyempre, magbuka siya man. Ilan o, malapit niya. Baka malapit niya. Ako ka na dumaan. Yo! Laro lang to. 15. Sino ka ba? Okay.
Masal mo. Uy, dito. Uy, lang kamay. Sige, dali. Sinagpuhan. Eh, tawag! Tatawag na ako, no? Nakagim na ako. Ay, nani. Kalabang ko yan na kayo ito. Inistampaw kayo yan. Ganyan. No, wag. So, inistamp siya, pe. Matalo kayo, tigpatin niya ako. Pinamadil mo. Tigpatin niya ako. Tigpapan. Sabi mo nga, yung kamadilong ko. Sabi ako. Ayan, sabi mo, badilan ko. Kaming tuwa, girarin ni Tagbo. Kalaban si JP. Kalaban niya, kalaban na kamo. Ya. Kailangan ni Nide. Dito na ang bendeta, lahat makuha. Tatanong ka naman kang city. Hindi kasi sawari. Ayup ka day pangani. Munyang game! Hindi, stop niya ako. Siya na pa stop mo. Ayup ka! Magsurog ka pa! Sorry, ay! Mail pa rin namin! Ay, tapos hindi ka tulad. Naman pinilipat na lang. Kaya tayo. Paano mo daw? Nice ka tagpo! Kaya mo ang tagpo! Tudok! Kapag nagtudok ka, tudok! Alan! Makawag! Hindi na mag-asaipan na sabi yung pakalan mo. Hindi ko na yan kung ano pa ang pinagsagal. Isasitag mo? Huwag kang mawala na! Si Jennifer nga nilagpansag na buril yun. Sige mo ka nagbot, man-bot. Wala ka na dyan madulag na ako. Don't let me go. Uy! Aba! Tabang! Sige, Jael, kulit ko. Black and Friday! Ino! Udah lebih atau lebih? Bila bila jam kita pe, kita kan sudah. Hindi pa natin mag-check. Puta kaya di ko alam. Sorry naman. Hello. Sakit sa naan. Ano? Ako ang man na. Kampapunta ka ba? Parang mura ako. Ah! Dahil mo pag-aano nagsako na kaya. Uwi siya. Yun siya. Uwi din sako ngayon. Kasi po na kami mo main bot. Oy, nagkakasan ka mo. Bot mi na kami bot. Eh mo magiging nga nito. Ato yan na naman si Peter Dali na dong. Wala ka dong. Ano yung lubot? Nakaya yung space o space. Alam ko, dapat natawaran ko yan. Neighbor.
Uy, sabi ba ganyan nag-drop? Sabi ko ba ano? Download. Sabi kinay ano siya po? Sabi na ka na yung liman. Dirty mind ka nga yung kasimot ka na yung talaga. Malabo, surug-surugan ta mo. Yan ko na bubo. Ang ngayon na sinila sa napormal. Malabo yan sa... Putangin na mo ka! Tanga! Putangin na mo ka, bubo! Sinistop ka kang buto. Yan ako. Matalis-talis ka. Ano? Dahil lang, may kabawan ng pagko. Matalis-talis. Matalis-talis ko. Ang kinakasama mo. Ang makulak-lak. Ang makulak-lak. Ano ang parang kaya bot? Ang bot-bot. Ang sarap ng bumbot. Ang sarap ng bot-bot. Bot-bot talaga. Mabalat ako pag sinabi. Lol, sinagadaan. I'm in Cohen. To stamp you. Magsurog ka ba sa nilo? You know, doing. Next time tayo. Ako din mo yun. Isayos ka! Nakaratrat ka nga! Baksin niya eh! Ikit mo na kayo, kidwin and dyan. Hindi na pe, ito mo na pe. Agoy! Aguro mong bakat eh. Bata pa ako, cool. Cool, bata pa ako, cool. Utang ng cool. Utang ng cool, ha? Huwag ako iba na lang cool. Ako, no? Inimlock mo ako ito na naman. Mag-leave ka tapos na balik. Para ko dahil na yung mouse. Nakapot mo ka gawin sa mouse. Dahil diba gawa ko ano. Hindi mo gawin ito mo. Cheater mo, hindi ka na cheater ko. Cheater mo niya, pre. Cheater mo, pre. Bilis nyo. Bago ko ka ng game lo. Nag-try siya, pre. Ha? Cheater. Boom! Yaw na naman siya katinig. Katiyaw na ako dyan katinig. Huwag kang iiyak. Hala, nagulit ko si Pati. Hala si Pati. Buti ka pa, Pati. Anong ginagawa mo, Pati? Na-stop. Yaw pa rin ako, Pati. Kaya pala na ito. Parang ulit ko po. Kasi double click. Ano ba ka? Malaki kang puno kasi. Hindi mo kaya kadliyan, pangon. Kayo, kadliyan. Bisaya ako, ganun yan. Ano, bulang mo ng makruko. Walang kadli. Ma-vacation muna ako. Kumlak, target. Dito. Ayop na kumlak, target. Dito. Kumlak, target. Dito. Nagbulinitan nito nakadalo. Oh! Dito lang ako.
Ano mang bago? Nice mo! Tagapagligtas ng bayan! Nagkakag-business ng ano. Ano? Pinarotog ako! Masimutan. Ay, kamal! Ano? Ayit man na pasak na kadnay. Pasak kita kadnay. Pada, may kalaban. Ha? May kalaban mo, pe. Kalaban sa sige, pe. Abang na sa ring! Kalaban. May dalang abang na si ring. Ah, yaw na naman kadnay, oh. Kadna! Sakay muna ako, ba? Nakapunta! Ito na mo. Alo! Kalaban mo na na, no? Hindi mo. Ako ka na naman dyan. Di mo ba ganyan? Nagpapakutang hindi na nagpapakutang. Ba't talaga nga? Ana ka na sa titim! Saan rin pa, Paul? Hindi na ko doon. Matadas daw ako. One thing pa na. Laban ang kamay. May exploding na ako. May granada na ako. Sniper ako. Oh, ganda lang yun. Oo. Ayaw pa lang galit. Iba magpitik eh. Ano sa kang ano? Ito. Mawala ko niyo. Hindi pa naman kasakuhan ka. Nasay tamang. Shit! Ikaw na naman! Ako ang si Piriro, handa akong ipaglaban. May sniper man ako! Galing tayo nilid sa sabaw, flashbang man only. Boom! Hindi, wala ka rin nakasipin. Anong galing? Ano talaga? Tantay! Nagaganan ako! Akala ko diba? Maganda na si Jimmy yun! May Balat ka. Hindi mo kami Hindi mo kami doon. Kapila akong tago. Masawat ka. Piling ako. Kapila akong tago. Ite! Oy, buti! Magdulag ka ka po. Dalag! Dali. Miskini. Udaya. Ayun, sure ito. Ano pa eh? Wala ka sa atin ko. Sure, nasa kuko ito. Pangalo. Alam mo, ang piso nga ako. Kami na din si Pio. Di ka. Ako naman sabaw. Kaya may din si Togi. Bakit yung mga tibik? Siguro po mga tibik. Saan tayo ito nakarado kanina po sa... Makoto ka! Di ba makoto ka? May baka mo pa eh? Di ba? Hello! Okta pa eh! Bis baka mo! May makoto
Makakalbo ka namin. Makakalbo ka namin. Bakit ba po yan? Pag sumunod ko kung kakabagay niya sa yung gorilla. Kapag may Ngayip ko, may itong digdi. Ano yun? Parang may kumakas. Ayaw. ano ka, malipin ako din sila. Nakakala mo pa ako. Ikagamit. Tako na tayo, tako na. Sabi ako, Hindi ka hindi mapakawas pa kung kayo. parang sabi mapakawa. Palibig. Palibig. Ha? Asan? Ibang jakrot. Yung panggol niya mas pera. Yung panggol. Gusto mo kayo dito ko? Nakulit ko ni Jimmy. Garumi mo kawo. Bayo. Ano? Hey. Hawak ko. Kanon kita ton? Kanon kita ton? Kaya ako dito Sana pa yan. Nakutik ko rin naman. Depende ako kung ito friend mo kita. Pwede na ako sa ganon. Hindi ka na nakapanita. Saan pa yung gila? Sinapita ko na ka Jimmy. Ano ka ba? Kasi bukal ka naman. Budar ti may dangay. Sabi ko pala. Bunga, marot na mag-dobo. Sige, nito mo siya po. Wow, Maro, sabi ko siya. Kaya ako nuwet yun yun. Ito mo Open din kita. Kaya sumatami. Bakit ako? Ha? Tapos yan, Oh, dyan. awat, nagkubig. Sa Elvali. Bakit naman? Huwag yan, huwag yan. Ikan natin dito ng awat. O yan. Kaya tabi ko. Para kayo mo na open. At wala po. Ito po. Mayat daw na mo din. Bal! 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 Iban! Iban! Pardo, may suit! Gusto ko ba? Daming sugat. Ilapin. Pwede mo dito. Dangerous gang si ano? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Buhay, hindi kong kalaban na ito. Nakalan kita, Pei? Yan. Bob! Ganun kita. Nandito kasi mo. Ako na mo ni JP. Ako rin. Walang pera, pati nila ka. Magaling ka pa kakali mo. Takal mo. Diba? Pa-English kapag tangin na ka. Okay, no? May layo sila ng payo. May dubong. May buyod ang payo. May riglan na po. May riglan na po.
mo. Tangaran, mga kapigil mo. Fingering ko. Alam, malaig ng minukawa. Di pwede yun. Nakakayod na. Ah! Kak. Dumal mo. Pasang ka, tinulak. Sabi ano kayo, no? Yun, magaling mo. Ay, bibida ka na yun po. Nanihit mo. Hindi na yung parang hitman. Pag ginagalit mo. Really, your face, motherfucker. Pilapin mo ano yun. Double 1 minute pa. Double 1 minute pa mo. Bukas ka talaga. Pilapin mo. Pilapin mo. Buti talaga hindi mo wala na. Hey, my brother. Hey, my brother. Sunggo. Then, my brother, may dana kang payo. Hey, my brother. Si ano ba? Si Papat Babaw. Perig lang kayo. May bukal pang kayo. Bukal pang kayo.
Ang ipi-stroke na. Nakalakot ako. Ang lagi ka mura. Nalabaw. Lagi ka What mura. the fuck? Ay, Hindi mo mag-review. wala dyan. No. Number one. Nakil! Nakil! Nanayo! Design. Ano mamaya? Design. Ang narinig ko. Ako na ako. Ano ba ito narinig ko? Ano ba?
nagagranito. Dito 6 na ang ano. Kaya naman sa dito. Yung ko alam, iwan ko lang. Ano, kumakan na daw na. Ang gisinin. Next time daw. Lutan daw. So, kuya. Dalawa lang. Fuck, bro! Laga. Fuck ko dyan! Pero
Wala din may box niyo. Sige ba po sir, natin. Sinabi. Dali.
Bawas! Nice one! Teka, ito daw. Shoot your eye! Ano ba yung kapatid ko? Wala nang sabi. Wow! Lalo! Ayup ka! Lalo, alam ko na. Lalo, alam si kinagin. Chicken namin. Good evening. Lamos! Ba't ang di ko nito?
Ito na po yung sisig. Ayun yung sen. Ayun yung sen. Ay, tingin ka na ba? Ikaw ka na? Hmm? Ikaw ka na? May buna ako wala gaon na. Talaga, talaga. Sino matutulog? Dito, Pe, sen. Dito, Pe. Ano ko na sinabi? Nakalibig ka, Pe. Gusto ka? Bakit ako? Yeah. Pinakauwi na ako. Beng. Beng. Uy, ko. Beng. Oh, jump! Bro, jump! Ito, kahit isa, sino ko na to, dati ko. Ako may vlog to. Antayin mo ako.
Hello. Sa 3 tama ma-open. Ipit ka mo sudo. Ipit ka naman ka sa sudo. Computer 3 connected. Computer 3 has your version. Nagalit ko naman. Oh. Nagalit ko. Sige, wait. Kulit na gitalo, masok. Kulit ka masinyo. Yo. Ha? Yo? Dati nila. Hello? Hello? Sa liban? Ouch. Ano siya? Siya. Dito. Si Ann. Si Kuya, nagbalik na dito sa kwarto. Ah, tabang! Tabang tubig! Tatama sa tuya! Lul. Ayaw din sa dulbaran. Abang ka.
Kumaro na! Wake up, bro! Wake up! Wake up, bro! Wake up! Oh, linis yung kalaban! Bang! Yung ano? Ano? Ipinis ako yung kapag. Ano ba sila, no? Wala po. Ulol! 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 Ano mo? Sabi ka ko to si... Tulaw, yelo! Ano mo? Tuto! Bukas na no! Tulaw, saan mo to? Boss? Boss? Ano na, boss? Oo, magsasaka. Doris na masaka. Siyempre naman ito, boss. Doris na masaka. Okay ba mo na? Ano, tanga, yelo!
Diamond. Bara. Di man ako mahiling.
Yelo. Ay, wala na. Pera. Number 1. 49. 49. 81.
Dahil po.
Poi fa, era più poi che ne vedi? Pwede. Ano ba? Gabawin ko lang. Vedi capo?
version. Tapos ito, 15, 4, 25, 6. Good evening.
$2.25. Good evening.